Samantala, sinimulan po ng Ilang Bayan sa Pangasinan ang paggunita sa ika-33 National Children's Month nitong Lunes, Nobyembre 3. Sa bayan po ng Malawag, lumahok ang mga bata mula sa 27 na Child Development Centers. At ang Municipal Social Welfare and Development Office or MSWDO sa isang advocacy walk bilang suporta sa karapatan at kapakanan ng mga bata. Samantala, sa bayan po ng San Manuel, nagsagawa rin ng parada ang Local Council for the Protection of Children or LCPC katuwang ang lokal na pamahalaan bilang bahagi ng kick-off ceremony ng selebrasyon. Ngayong Nobyembre, pinagdiriwang ng buong bansa ang National Children's Month na naglalayong palakasin ang kampanya laban sa online sexual abuse at exploitation ng mga bata. IFM News. IFM News. IFM.